Hey, good morning guys. So today we're going to swimming. Yay! Where are we going? Oh yeah! We're going to Balungao. Hot spring! Yeah, see you later. Don't forget to Subscribe! We're right next to Hollywood. ano yung Balungao guys. Balungao. Sa ano na. Ito na yung setup yung mga camera. Balungao. Touchdown, Balungao. Ito kami, daming tao guys. Ayan. Alright, see you later. Daming tao. Happy New Year everyone. Happy New Year. Let's go now. Let's go now. Happy New Year. Yan, daan tayo dito sa hanging bridge nila. Yan. Yan, daming tao. Kakalula. Hanging bridge na tayo sa kabila. Hanging bridge. Alright. Yan, umalis na sila. Solo na natin. Hanging bridge. Hanapin natin sila. Wala sila. Si UJ. Ang built-in muna tayo, built-in. Kaya tutok muna sa camera yung audio natin. Alright, let's go.
Ayan guys, ito yung pinadya ko noon, no? Doon. Ayan, yung pinadya ko nung nag-ride ako dito noon. CP vlogs pa tayo. Balungao Hilltop Adventure. Yan, open na siya ngayon for tourist. Yan, dami rin tao. Halos full pack ngayon. Yan yung binike ko noon. Doon pataas. Pero ayaw ko nakakyatin kasi maglalakad ako. Pero meron pa doon. Yung sarado pa yung resort nung pumunta ako dito nung last. Ngayon open na siya for tourist yan. Kaya nga rin ano doon magkape. Kapihan sessions.